We are the Pineapple Family! Good morning, Monday. It is February 17. Oh, Doy! Okay. Ready to go. Wala ng sugat. Prepare na siya ang daan. Very good siya subong. Oh, wow! Tama. Ang cellphone. Doy! Money. Hinamani. Okay na. Ada tanan dong ha. Ay, mo cellphone niya. Ano man? Tagua. Ako, Diyos. Thank you. Ano akong tugon? Pray and listen, gid ha? Ba mo mabawi ko? O gani mo na pagid. Ha? Pero listen kag pray gid, okay? Bye-bye. Buhay natin. Labada mode naman kag. Anong tawag na si mama? Breakfast for mom. Hello everyone. Bayahe ko yung pakadlo kay DJ na school but well, biyahe ma-unbox ko anay para proof man. Just in case kulang. Hindi, may video. Ano siya skincare. Hugging. Ano to sa skin natin, kiti kulang na ta. Especially daddy kay 40 na. Ako ya 39 pa lang ko. Turning 39. Sa online ko nagkuha sang Garnier. Favorite ko na nga skincare to these days kay mami siya. Nyo. 300 plus lang ni, pero kung sa mall mo baklon 500 plus na sa naka-sale. Ay, medyo gamay dali siya, no? Sige lang. Ito na siya. Ito na mga facial wash ni daddy. This is my serum. Ini, bago ni na ako ni-try ni. Kaya paubos ang akon nga ng serum cream. Okay, that's it. Complete man ang order. Here na kami. Pueblo de Panay. He's here. How are you today, my love? Okay. How was your day? Good. Good. Pula-pula kaya? You're so mestizo. You're so tiso. You're so guapo. Wow! Nagkapuntos ko. Very good, Bagit. Nice one. Tani sa tournament, amo man na, no? Sige na, practice mama na, Practice makes perfect, bye. tournament niya, 25 points niya, third game na sa niya. Patsundan ng video, Good morning, Tuesday. It is PE day. Ready? Saan? Daddy na to. Saan siya na to? Daddy, tama na. Ano, cellphone pa. Hindi na ito yung padala cellphone. Daso niya. Oh no! Sis, Talian na. Kadto na ko na. Chat na siya. Bow! Argoy, goy. Nakuha na danay. Gusto daw. Out pa ko sa hindi. Yeah. Hi, Doy. Hey, to Josh. Doy, pray, Doy, ha? Listen. Uy! Pray and... Hara na tanan. Bye! Hara na tanan material sa science, ha? Hello, everyone. Gamit ko ang phone ni Daddy. Kaya akong phone na bilin ko. Ay na kami dig-ulat kay Doy. Mo lang na para may vlog lang. GG? GG na gani. Nahi man ang kamera sini. Ano? Baby ko. Ano binaka-full nga zoom? Hello! Ari na kami sa balay.
nagpaon siya sa fish balls. Hindi siya kasawuya nga may may sauce. Hindi lang. Hindi ta karong kakaon mayo. Marmit fish balls, doy. Good morning, Wednesday! Time naman to pack his lunch. Kaya mabalong ko na sila. Dapat may isang protein and vegetables. So, wala kami vegetables but may fruits kami diho. Na, banana. Hari may meatballs siya di. So, protein man na siya. May balon. Yan. Meatballs and rice. Hindi na ubo-ubo pa. Kaya banana, fruits. Kaya muna ilang activities at ikuno dapat balong sila either fruits, vegetables, sa school. Saan ay mami? Pray na na. Kompleto na na. Let's go. Pray and listen. Mamas ka. Buta na sa bag mo extra na ha. Chat ka sa akon ko na, no, ha? Doy, take out for you, Jollibee. Oh, wow! To make you happy. Wow! Mahal kami fruits and vegetables during so nabakla ni Daddy for me, bala. Yun na sa ulan-ulan. Nag-ilis ka na ba yun? How are you today? Hindi na pa tapos? Ha? Okay. Ito, medyo late man kami mo. Ba mo, palate mo. We're going home na. Pakikasama. Oh, station na, oh. Bye-bye. Hindi. Ano? Wala na video man. Ano? Hindi, akit ka pa kay Daddy? Hindi na kay may Jollibee na galing. Ayos, ah. Magbalik pa kami, guys. Okay, nalipat naman ang water bottle. Pero may lang lipat-lipat sing. Ah? Hindi, libot naman kami. Namin isang apple ba lang nabakal namon dito sa Gimbaklan. Kadako-dako na. So, pares na kami. Pares na ako sa akong itsuraw. No? Big-big. Pagdubog-bag-ugid. May balonon siya. Bas nga, fruits. Naubo. May gimbakal ko yung strip cells. Ano ni? Naman, giniyukot mo? Tani, wala giniyukot. Ibang gani? Ay, hindi ko yun. Tani, ikaw ya. I-keep mo ya. Store mo proper. Di balaan mo, doy. Art piece ni balag. May effort ini. Pwede mo na Ipa-frame. ipa-frame. Sino ni nag-draw gani? Hindi man. Teacher Diman. Kuno nila nag-draw sa iya. Ang gwapo-gwapo, ah. Art day nila mo. Arts day. Muna yung mabalon, boss, ha? Dami, no? Baby, buta sa face mo. Paras lang gigad ako sa face. Guys, so, buka ni Daddy ako. Kunwari ito, oh. Mga 12 years old na nga rilo na ako. Hindi na pang ibandad. Kaya wala na nag-andar sa pinakatuig. Subong lang, wala sila nag-andar. Daddy, technician. Good morning. It's Thursday, February 20. February 20 na. Kadasig lang. Manugtapos naman. Prepared ng iyang for lunch is pork ribs. Ano ganing? Pork ribs. Pork ribs. And then rice. And ang healthy food niya subong is apple. Ano na iyang healthy food? Okay, may protein, may fruits. So, ready yun. Wala na yun? Hindi, ano? Higko na yan. Okay. Ready. Pero mamas nang kayo nakabubukis. Bye-bye. Ay, mainom ka na. Bulong. Ay. Paano nang mas tanay? Gasigot ka lang. Gasig mo lang ni. Ano nag-es mo lang, Joshua? Hindi ko sa timbra. Kinanglan ini. Oh my God. Okay na lang, oh. Dapat kanil 10 ml na. 5 lang na. Wala mo? Duwi? Ay, tubig, anay. Faster now. Count 1, 2, 3. 1, 2, 3. Go na.
Isa pa. Mario, bisita lang yun. Lain. Ako na yun. What time is it? It's 7:28 timing. Oh, careful. Balan gani nga. Ako na lang niyari lang ino sa ano. Ano? Maguba ng bag mo. Ihog. Bye na. Time for sugat. Kuha naman sa longga. Maguba po akong banano. Ribos lang. Ayun, namin di waiting. Ito siya na. Ano siya oh. Si Lodoy. Lodoy. Ayun na siya. Nakapoy-kapoy. Di kapon baby. Water bottle mo. ID, uniform. Ay mo'y balunan. Ilis bayo. 1 point lang galing. Okay lang na. Okay na ikaw? Let's go home. Bakal kami anay fish balls, kag kwek-kwek. Hindi puro makita da sila ay. Dito sa likod oh. There na, kwek-kwek and fish balls. And french fries. Dugay naman wala kang french fries no? Uy, paano ba si Manong? Pwede yung... Let's go home and eat. It's Friday! And apple. Muna na ibutang ko di siyang balunan kay hindi siya magbalon subong food because may birthday sa ila. Ibutang ko na sa balunan hindi. Kung may mabilin din siya kundi may bulutangan siya. Then, spoon and fork para hindi budlay. And prepare ko na iya mga things. Ako na lang ma-prepare sa iya mga gamit kay late siya nagbugtaw. Because insitirisin ko siya kagabi. Nagkaubo-ubo siya kahapon. Subong okay naman. Sipon-sipon. Chingpa. So, prepare ko yung iya subjects for today. Duwi, ano kayo ni subject, Subong? Duwi. Okay. May electives? Ay, sus. Ano nakikuha? Ang takatusay. Hindi galing. Ano gani? Ako pa ang luwi? Oh no! Ano nakikuha? Ang takatusay. May money ka na da? Okay. Doy mo mga things ha, please ha, keep ha. O si Tita Dalin maasakay. Diyos na, taon ng tawa, ya gamit ha. Taon ng tawa, ya gamit, basi malipatan niya ha. Okay. Ay. Istoryanay kami ni Mama, hamba ko siya. Ginabisita bala at ang akon amon ido, si Cookies bala. Nabisita sang ido, hambaya ko no, mapalais. Si Cookies pala, boy, kag ang bisita siya, boy man, barkada lang na sila ya. No? Kadlaw sa. Balaan niya pa na nakakadlaw mo ko kay Mama nga. Balaan niya pa na yung mga amo na kag. Ay, finally, ayun nagyang nga bed sir. Okay, nagkit pwede na siya paliguan. Ayaw ang chimpo, paliguan na gid na sa. Now, time for coffee. Siya din. Wala may ka-chat lang guro. Daddy, clean sang sapatos ni Toy Doyo. Ayan sa sapatos, guys. Uy, na sapatos. Clean up si Daddy sa mga sapatos ni Toy. And, mula na. So, naganamit na ako nga, face, no? Wow! Ako nga, beauty routine subong ang Garnier. Here kami sa Island Hotel. Kapal kami tinapay. Ayan, May pandesal. Kit ilangan basket. Cute. There you go. Kabuhi na si Daddy. Dua kabilo ko. Nang balik pa ko kaya
abi ko na bilin ko akong cellphone sa CR. Gali kaya rin sa bulsa ko na. Oh, no! Yung ako niyang utok man. Ganun, niya. Cheese roll nila. Try ko na siya. Namit ko nang inapandesal pero ako yung boss lang ko yung makaon niya magkape. Kaon lang si daddy, ano lang ko, gamay lang. It's creamy. Sweet and tasty. Hindi siya ordinary. Hindi man tuod nga pandesal. Kaya na-curious kami last time bala. May ara dito nga Dinner ka na. nga dinner kami. Do pilagit kabilo nga mga customer nga nagpangita pandesal. Natutulog. Pero may sold out ilang ako nga pandesal. So balikan man na siya namang ligad, wala naman. So buong na timingan may ara. Ako na, nag-try kami. Namit kay man ila pandesal. It's creamier, tastier, soft, very soft. Butter. Tapos ako namin ko na itsaw-saw sa kape. Ano na ang amon nga review? More review. Tapos na ila practice pang hampang-hampang pa silang sa Taylor Green na Yan. Neon green. Gasiga-sigagin siya. Here na ang baby ko. Galing kay lipad ko mag-vlog pag enter the car niya. Kay gusto niya pag niya magstay pag sa school. Gabi na to ya karon. Wala na siya upod to ya. Wala man sila training gani. Ito do. Saan pwede? And yun bawal pa to eh. Wala pa instructions kung pwede. So ma-eat out na lang kami anay. Ari naman kami di sa food hub. Nami iyang posisyon daw. Eat out kami kay para mag-chug sila ang baby. Wala man sila boss game. Tara, orders complete na. Let's eat. Hello, it's Saturday and it's already time to 2:34 na actually. Wala kami ka-vlog galing kailang aga because it's just a normal Saturday. Wala man sang kung ano pa da. But we are, I guess we're heading to church later, mga 4 kaya may practice si GJ sa ilang presentation or ilang special number for tomorrow sa church. And then, manindahan na lang kami ni Daddy while waiting for him. And I got this from Shopee. Kilala yun si Ann Clothes. Dati i-vlogs mo na siya. One of my inspiration sa vlogging. Nag-order ko liwat sang iyang brush, hair brush. Hindi lang isa akong in-add kay yaran ako to yellow. So I've got the pink one and the black one. I'm so happy to. There! Nag-ano ako nag-request ako nga mapasign sa iya. Ambot ko may sign na naman. Yay! The pink and... Hindi lang may aura, Cute! I'm happy! Sa black kabi, di makita kayong background niya, black man. Nangyayalon siya, Nangyayalon siya, Thank you so much! And clothes. Thank you! Tcharan! Going to church. Practice EGJ. Anti-delegates. Ng mga kids sa school, sa Sunday school na ma-present tomorrow. Dahil na. Gwapo-gwapo. Nice! Gwapo yan. Kami ni Daddy ma-date yan. Hindi ka manindahan lang kami yan. Love you. Love you. Hindi ka magwa Magwa sa church ha. Chat ka ha. City mo lang kami. Dahil kung wala internet, hindi ipag mo, dula na.
Wala internet, ang i-turn on mo yung data, ha? Hindi magsandigig ko ang salakyan, no. Bago. Siya practice na sa. We're here sa Zukbao. This is our view while waiting for our food, iced tea. Daddy, that's Dewey waiting for his food. Workout naman, boss. Boss dilata. Hindi makita, oh. Yung mga birds in the fly. Sun Yat-sen. Look at the rice. Yung buksan mo na yung mga rice. Ayan na. Na. Ayun na learning for Amen. There is the glazed chicken. Daddy, attack na sa Sun Yat-sen. Here's the pizza, Hawaiian. Favorite niya. Pineapple on pizza. Ano ba tayo na doon? Bilog dahil sa ano? Diyo? Yummy. Subang ni kay mami? Init pa? Church day. Thank you sa church. Thank you for watching. Bye.